3 points by Causo. Line violation. Line violation by Maguindanao. Okay. Ibinigay kay Causo. Causo pumik. Causo. Sa likod eh. Costales mataas. Tatamping hapit bahay mo. Kaya nga eh, sa likod eh. Sula. Barigit sa bola si Atan. Ibinigay kay Potts. Abantes. Potts. Foul. Lose foul rep. Number 5. Ilang minuto? Personal fight. Bago lang, kasi simula pa lang. Second personal foul. First foul. Okay. Binigay sa ilalim. Sula. Tumira. Iminaw. Nakuha ni Babalot. Babalot to Causo. Causo nagmamadali. Sa 3. Wala. Pause! Abantes. Binigay kay Sula. Sula. Kaya nito, kaya. Sula. Number 8. Zula! 1927. Mabalot! 1937! Mabalot! Setting the play, sabi niya, easy lang. Mabalot! Ibinigay kay number 11. Tumabalot! Mabalot! Ibinigay kay Costales! Costales, umik! Dumiretso! Costales! Hasta si Costales, ano yan? Malunggar. Weh. Costales! Sure ba? Nice play! Nice shot by Mr. Costales. Okay. Number 25. Ibinigay kay Sula. Sula pumasok. Tumira, tear drop shot. Wala sa nabukuha ng bola na number 15. Number 15. Ay, usap lang sa mga taga Maguindanao. Mawalang galang sa inyo. Oh, mawalang. Atras. Ah, si... No, mimbagal ka. Out of bounds. Si... Yun ang nakablo. Babandes, Potts. Potts, the ball. Bago po, ano po? Nakakabal ko sa nanalo. Ka rin? Opo. Diyan na walang pera. Diyan lang pala walang money. Ali! Diretso! Ali! Pumasok, ibinigay kay Diyan na walang money. Foul! Taka ng pera yan, patalikod. Nakakuha pa ng foul. Sab. Di kasi nagpa-practice eh. Kami, praktisado kami. Substitution sub. Second team po. Ya, seluruh peka. Wala pang foul. First throw by Mr. Score. Reagan. Mr. Sanderford. Reagan tumira. Wait, seconds. Yun na tira. Wala ka naman kalaban dyan. Second. Coach, wag mong pagalitan. Ben Yorni. Okay. Nice shot. Mr. Sanderford. Fade away sa free throw. Wala. Baligumba. Same bola. Jump ball. Same ball. Sembol! Same ball. Wala kang kalaban dyan. Sarili mo. Ayun ang baliw. Ano true? Okay, sa ilalim. Binigay ng Sula. Wala na uwan na team. Yan, zona. Kinarate nun. Oh, number 3. First team foul. Hindi, didakin. First team foul. More runs league. Ito na yung mga bangsa morsa niya. Sakya. Namat daw ko siya. Causo setting the play. Oh, baba! Ibinigay kay Mabalot. Mabalot to Costales. Costales! 2 points! He can give the hit! Mr. Costales! Okay, Potts. 31! Binigay sa ilalim. Sanderford! Ang ganda naman! Ang gandang play! Gapasingan si Juanes Tini sa Mamba. Kana matag... Member. Memorial! Takbong Memorial! Chapel! 31! Ibinigay kay number 11. Paligumba pumasok. Paligumba. Ibinigay kay Causo. 8 seconds. Pabalot. Costales. Tira ng 3. Wala. Saan mo ko ng bola? Sa Paligumba. Wala pa rin. Wala. Nakuha ni Potts. Causo. Nakuha ang bola. Yan ang ulit bola. Yanzon, wala pa rin. Yanzon. Yanzon sa kanya pa rin. Yanzon, tapos pa rin. Pinigay kay Potts. Stop nyo siya. Stop. Time remaining. 2 minutes and Si Ayman na nagkasaligan na. Bola.
Wala. Maginanakaw. Ang daming tira nun. Nanggigigil ang Knights. Kanugol. Okay, Pots. Ibinigay sa ilalim by Sanderford. Sanderford, bumaba. Okay. Malakas si Sanderford. Score, 21-31. Abanti 10. 10-point leader. Third quarter pa lang, may pag-asa pa yan Okay, na matapos ang laro. Sanderford. Natural yun. Sanderford. Pag-alas na matapos ang laro. Titira. Oy, nagkasaka, di ka naka-clown ng katatawan. Pots! Nakapatribol si Beds. Okay, pero baka sa bro. So, Pots! Pots! nagkasaka, nakurara ka pag uniform. Sanderford, last throw. Tatakbo mo kasi. Tira. Wala. Sino ang ano bola? Nakuha naman. Foul, Yanzon. Second personal foul. Warning for penalty ang Knights. Sila ba? Third quarter. Time remaining 1 minute 59. 1 minute. Okay. Tagasan lahat yun. Pots. Tigil sa ilalim. Number 15. Tumira sa labas. Wala. Nakakarami na lang. Number 15. Wala pa pumasok. Ay, munti kang makagawan by Zula. Zula ay naras sa kauso. Ibinigay. Nagawa na nga. Nice! Kaya! Zula to number 15. Number 15 to number 29. Tumira sa labas. Wala. Nakuha ni Mabalot. Mabalot. Foul. Number 25. Time remaining. Si Regan na to, dahil ang paninggiw ki Regan na to. Ha? Number 25. Pots. Sayang. Second personal foul, second team foul. Third time out, okay. Kauso! Kauso sa take the play. Kauso. Ibigay kay Babalot. So Kauso, tira sa press! At kondisyon na yan. Mamaya. Foul! Babalot, number 18. Penalty. Pero may time out. Penalty, time out! Maguindanao. Score! Ganun pa rin, 21-31. Penalty. Ang bagal eh. Masama yung players ng penalty. Ito yung superstar ng Maguindanao. Masama yung players ng Yung penalty. ginawa ni Pots ba? Yung ginawa ni Pots. Okay. Okay lang. Pasingin mo ba si Regan na siguro pagka ibayin tagir? Ha? Penalty. Free throw. Basta pa sa wag mo nang i-dribble yung ano. Ay, bilis na yung dawa. Bilis na yung dawa. Bilis na yung dawa. Okay. Penalty. Third quarter pa lang. Wala na. Walang 23. Walang player. Cancel? Wala ka player. Talo kayo pag dito. Oo, talo. Okay, 11. Sanderford. Ano ba yan? Tumira, wala. Kailangan ako lang Niya si Ayman. Okay. May kasama na. Ano to? Nagre-record sa kabila. Oras, walang daw. Oras. 38 seconds. Tumira. Hindi. Wala. Sino ang bola? Zula. 37 seconds. Zula. Ibinigay sa labas. Tira. Ibinigay sa ilalim. Ibinigay. Number 15. Wala. Mr. Valerta, binigay kay Costales. Nuti ka ba? Costales, lumayap. Pasok. Costales. Okay, number 23. 10 seconds! 10 seconds. Siya, tato! Binigay si Zula! Boy, lakad na naman! Nakuha ni Mr. Palagumpa! 3 seconds! 1 second! Pero sama. Konti pa babas! Sama na ito. Busy sila. Di ka kila. Ang katiga, balik ka sa amka. Di ba sa sagipan eh? Dato ba? Rin ko mo sa sagipan. Busy. Mr. Abdulaziz! Sandor, balik ka. Sandor, Paul. Last quarter. Uy, stop. Lord ka muna. Last quarter. Tahu, last quarter. Kaya. Sumito, yes, check ah. Tolak ni Talister. Yung pas-pas natin sa ilalim pa. Na, wala eh.
Sangol ka man ay mas. Uy, kayo tatlo. Wak, di ka pa masam. Dakam ko sa kanan, kataw-taw to. Pag sinabi taw-taw, pabayaan ba, basta yung gaji yun sa inyo, yun lang. Kuha nyo, pabayaan. 1 meter. Basta taw-taw. Win. Pa, win. Win. Dato, mabiyagin na namin. Personal foul. Cukra. No. Bola ng right. Nakachika ko. Okay na. Okay! Ibinigay ka Endoso. Endoso na Balerta. Si Ato yung minto ka. Bumalik Balerta. Teardrop shot. Nice shot. Paddaw dyan ka ni tao-tawa. Ang ganda naman ito. Hindi ka kapit na tawa-tawa. Pesto. Okay! Abandix. Wala mo yung bola. Ibinigay ka na Balerta. Stop! Ang ibig sa akin. Ay, shot. Ay, number 5. Maganda ko na takbo niya. Nakamuntol. Pagkalad. Ang ganda na. Una pa sa iyo mga okay, Endoso. To Balerta. Yala sa'yo, Ayman! Lala ka din ba? Si Basa. Isa kotse. Huwag mo kausapin yan. Baka. Huwag mo kausapin. Putik na yan. Huwag mo kausapin. Huwag mo sabihin sa kanya ka maglaro. Huwag mo sabihin na, sa kanya ka maglaro. Sasakalin kita. Endoso. Diretso! Wala na uwan. Dala na pagod yun. Dala na pagod na rito. Balerta to Montano. Balerta to Mira. Last defense, Herman. 35. 6 minutes and 34. Malayo pa. Kapit ka na kasi laki ni Pretty Boy. Pets, waka pets. Pesto ka, pesto. Poch, iwo ka sa ligra, Poch. Salok pa na, saan ka salok? Tama. Pa, Sa pumasok sa lalim. Binigay na. Coach, relalim sa shut up! Back! Asa! Nakuha ni Mr. General. Binigay kay Montano. Montano. Dribbling. Mr. Montano pumasok. Ibinigay kay Agostino. Wow! Not. Baba. Limas na una. No basket. Time out ko. Time out ko. Board. Mr. First team Regan. Bro! Harap. Sabi. First team foul. No, act of shooting. Ayman, tama! Okay, Mr. Gas. Binigay kay Montano. Nakashoot eh. Agostino. Wala ba rin? Oh, kaya! Okay, binigay kay Coach. Nawala. Excited. Technical. Judgment call. Judgment call tayo. Tama. Technical. Ay, ano yung ano? Okay. Ano, talikod ka daw? Ang ganda. Islam. Mokak. Okay. Sabi doon sa bet. Okay, bola na. Wala to ginawa. Halika ng first dawa, kawak ko umawak ng liga rin. Dawa kami aba. Okay. Salok. Si Regan. Number 35. Inaras sila. Okay, Sam, tumira. Wala sila mga bola na kuha ni Sander Boyd. Regan. Poch, 3 points. Na, yung tuka. Ang bola, nakuha ni Regan. Binatay ng kalaban. Pares lang tawag! Baba! Oh, baba! Okay, kay Montano. Foul, number 5.
Sige, ball. Knights, Knights, baba, Knights! Knights, baba, Knights! Nagapi ka na? Please, please! Teka lang. Baba. Okay, punta ka. Tumira. First personal pala ang butad na. Dito sa taas yan, si Kwan. Si... Five yun? Dito? Pangalan. Tumira, Agustino! Kamay! Iba rin talaga pag gagamba, mahabang kamay. Okay. Oo. Sula, tumira siya. Wala na ko number 5. Tumatakbo ang next. Okay, pumasok. Agustino! Pumasok!